Good day mga par. Happy New Year 2023 na ano. Sa video na to about fire alarm system yung i-share ko. Bigla lang tong nag-alarm December 26 last year pa ito pero ngayon ko lang na-post. This one is local firefighting. Nag-fault siya. It's flame sensor above auxiliary engine number 2. So dito pinalitan ko na ano sensor. Ito yung sensor, new model siya pero conventional din siya. The address is nasa ano lang, nasa detector head and then ano siya, analog. So mabilis naman siya ikabit par, plug and play lang din. Ito yung luma. Then ipakita ko rin sa inyo paano mag-test ng sensor mismo, bins test sa workshop natin. So, kailangan lang doon external voltage. So, ito naman yung detector head. Dito yung address ng sensor plane. So, dito mag-analog lang siya. Dali lang din pin lang. On-off. Hindi katulad sa Tyco na ano. Yung address talaga na ano. I-program mo. Dito hindi. Analog siya. So, ito yung detector head na sa kabila. Ano lang din siya. PCB. So, ganyan yung itsura niya mga par. So, ito new model. So, i-test ko to through IR, infrared light, or naked flame light talaga. Para matest natin kung okay siya o hindi. Kung compatible siya sa IR or sa flame, sa naked flame siya. Yung ilaw mismo. So, dito magpalit ako, na-reset na siya. So, successful yung replacement ko. So, goods na ako dito. And then, this is the Consilium new model to. Then madali lang siya i-navigate. Then disable means yung nakaraang video walang problema yan. After 5 minutes mawala na yan. So ganyan, fault alarm, fire alarms, history, yan lang, navigate lang, very simple lang itong Consilium. Hindi katulad sa Tyco Minerva, is more complicated siya, medyo complicated siya. Ito siya, ano pa to, conventional pa kasi yung sensor niya, kaya maganda yun, ano, plug and play lang siya. So, pag may fault naman sa loob, tingnan natin yung PLC niya. This is the type, yung loop mix. So, to siya, loop number 2. So, ganyan yung sistema niya. Yan yung, kung same tayo sa barko niyo, ganyan. So, ganito lang din siya. Huwag kayong matakot magbukas mga par. Ano lang yan siya eh. Basta wag lang masunog or something like that, masira. Okay lang yan. So dito, nag-test na ako sa IR. Yung parang plus light, infrared. Kung gagana siya. So usually, pag mga ganitong sensor, height, maximum height is 50 meters. And then, yung coverage ng ano niya, detection is 100 degrees. So kaya niyang kahit mga welding lang sa malayo, magkislap yung welding, maano na, makadetect na yan dapat. So dito hindi siya nag-alarm sa IR. So tinesting ko ng ano, yung naked flame, yung matches, yung posporo. So dito, bins test ako, ito yung luma na ano, sensor. Linisan ko kung gagana pa siya. And din itest ko. So kung okay pa, pwede din siya maging spare. Then I have a lot of spares also, mga conventional, so isama ko na rin pag-test para maano ko kung saan yung goods or hindi, para yung iba tapon na. So ganito lang, 3-6 yung normal na ano niya, positive negative. So ganito ka lang mag-test sa workshop mo. Pwede yan siya i-test par, walang problema yan. Okay, makatest ka kung okay yung sensor mo o hindi bago mo ikabit. So sa new model, mas maganda siya kasi may nakalagay na drawing kung saan ka magkabit ng positive negative. So I need lang external power supply DC. So kasi yung supply talaga nito is 35 volts DC. Pero 24 kaya na siya. Okay na yan. So pag okay yung sensor, ganito lang siya. May parang may shadow na radiant bar. So ibig sabihin yung ilaw yan siya. Ibig sabihin the sensor is good. And spare natin.
dalawa yung sensor ko na ganitong model, conventional. Tapos may yung iba is letter part na na model. So, testing natin uli para makita yung top view. So, I need ano lang, external. So, tinesting ko dito sa IR, light, ayaw. So, I need matches or naked plane talaga. So, usually 10 seconds. Dapat 10 seconds or less. Dapat makadetect na. 5 seconds, I think. Sa luma nga ako at model, 5 seconds, nag-timing ako. Yan, 10 seconds. Yung ilaw na yan, yan yung ano. Ibig sabihin na nakadetect siya ng plane. So, this sensor is good. Kasi bago nga. So, dito, mga conventional din. Plane detector. Ito yung mga old model na nakatambak lang dito. So, itesting ko na rin lahat kung okay siya. Pero yung detector head niya is different. So, I need another type din na ano, detector head. Different sila nang hindi siya mag-compatible. So, dito, tinesting ko lang ito. So, yan, nag-red siya. Ibig sabihin, goods yung ano natin, sensor. So, sa turn pa to siya. Turn na pad alarm. Kasi pinalitan nga ito ng Consilium. Yung naging new model. Yung mga spear na yan, pwede na. Pwede din yan siya. Pero kailangan yung detector head yung ano din, dapat compatible din siya. So, hopefully, sana may makuha kayong idea dito par. Happy New Year sa ating lahat. And then, thank you sa panonood. Happy New Year ulit mga par.